Paano kumita online kahit tayo ay natutulog? Are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz at dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTuber tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganong content, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. So in this video guys, ay papakita ko sa inyo kung paano tayo kikita online kahit tayo ay natutulog. So pag na-setup natin siya is pretty much para siyang passive income. Na kahit tayo ay natutulog or kahit anong ginagawa natin is may pumapasok na pera sa atin. So kahit sino guys ay pwedeng mag-start dito. Kahit bata, matanda, or kahit alien na gustong kumita ng pera online. Dahil walang educational requirement or age requirement dito para makapagsimula. This is 100% free guys at pwede sa mobile at sa PC. So, ang tawag sa kanya guys is affiliate marketing. So, siguro yung iba is iniisip na, ay, referral na naman yan. So, hindi lang siya basta referral lang guys or invite, ganito o ganyan. So, explain ko muna saglit sa inyo kung ano yung business model na affiliate marketing. So, affiliate marketing guys is magpo-promote tayo ng specific product or services. In exchange ay may commission tayo in every sale, click, or action ng customer sa product or services na yon. So, depende yung kita natin kung ano yung nakalagay sa offer. Kung sa sale ba, kung sa action, or sa click. So, hindi siya lang basta-basta referral, guys. So, dito is pwede siyang maging full-time income. Kikita tayo dito, for example, pag may gumamit ng link natin pag bumili ng isang certain product. For example, bumili kayo ng parts ng PC gamit yung link sa description ng mga PC parts ko, is may commission ako doon sa Lazada once na bumili kayo ng PC parts. Kaya kung bibili kayo ng parts ng PC guys at you want to help our channel, please use the link in the description at andun din yung PC specs ng PC ko. So, may iba't ibang ways ng kitaan sa affiliate marketing. Merong commission per sale, commission per click, at commission per action. Yung commission per action, guys, is yung kikita tayo pag may ginawa yung customer natin ng certain action. For example, nag-enter ng email address, nag-register, or nag-enter ng credit card. So, ganun yung kitaan sa commission per action. Sa commission per sale naman, guys, is kikita tayo pag bumili yung customer natin. Sa commission per click, guys, is kikita tayo pag may nag-click ng link natin. So, yun yung different kinds ng kitaan sa affiliate marketing. This is also a good way, guys, to monetize your website, Facebook pages, or other social media platforms. Lalo na kung content creator kayo. This is also a different way to monetize your contents. Bukod sa sponsorships at sa advertisements. So, ang gagamitin natin na website is Involve Asia. Ano nga ba si Involve Asia? Involve Asia guys ay isang affiliate marketing platform na kung saan pwede natin i-promote yung mga products na nakalagay sa website nila. So, may partnership sila sa different companies like Shopee, Lazada, and Amazon. So, dahil nasa Pinas tayo, ang focus natin dito is yung Shopee at yung Lazada. So, meron ding affiliate program dati yung Lazada. Nag-register din ako dun dati pero nakita ko na nag-stop na pala silang tumanggap ng new affiliates. Kaya, Involve Asia guys is another way to be an affiliate on Lazada or Shopee. So, sa Shopee, hindi ko kasi alam kung meron talagang affiliate program doon. So, kikita tayo dito pag may bumili ng a certain product sa Shopee or Lazada gamit yung affiliate link natin. So, meron tayong commission. Para tayong reseller guys na kung saan hindi natin kailangan nahawakan yung product. Dahil rekta na siya sa Lazada. Hindi na rin natin kailangan mag-setup ng stores or mag-asikaso ng deliveries. So, make sure to watch the whole video guys dahil medyo tricky yung pag-register sa Involve Asia. Hindi lang basta email at password basta-basta. So, meron siyang mga tricky parts. Kaya, make sure to watch the whole video. Also, all links will be on the description para hindi na kayo mahirapang maghanap pa. So, andito tayo ngayon sa PC ko guys at dito kayo mapupunta once na i-click nyo yung link sa description. So, una nating fill upan is ito. So, property URL. So, dito nyo ilalagay yung link kung saan nyo ipopromote yung mga product. So, for example, YouTuber kayo, kaya ilalagay nyo yung YouTube channel nyo dito. So, for example, meron naman kayong Facebook page. So, yun yung ilalagay nyo dito. So, ako, dahil YouTuber ako, ilalagay ko yung YouTube channel ko dito sa property URL. So, ayun guys, ngayon, nailagay ko na yung YouTube channel ko. So, ngayon, dito, ilalagay ko yung name ng property. So, for example, kung ano yung name nung
Facebook page nyo or kung ano yung name nung YouTube channel nyo. So, ako lalagay ko lang yung name ng YouTube channel ko. So, ngayon, dito sa channel is anong type yung channel mo. For example, ad network ba, comparison, content, coupons, influencer, or loyalty. So, ako, dahil YouTube channel, is lalagay ko is influencer. So, ngayon, i-explain ko kung ano yung YouTube channel ko, kung about saan siya. So, kayong bahala kung ano ilalagay nyo dito. So, ako kasi, kaya ako magre-register dito is to promote yung parts nung mga PC ko. Dahil sa Lazada ko siya binili. So, ilalagay ko dito kung ano yung reason. So, once na i-click nyo yung next, ay dito na kayo mapupunta. So, sa property categorization. So, sa country natin kung asan kayo. So, ako, nasa Pilipinas ako. So, type of advertiser. So, dito, ilalagay nyo kung ano yung type ng advertiser na prefer nyo. So, pay-per-click ba, pay-per-impression, pay-per-lead, pay-per-mobile install, or pay-per-sale. So, kung Lazada or Shopee yung ipopromote natin, dito tayo sa pay-per-sale. So, ngayon, dito sa property category is pipiliin natin kung ano yung mga ipopromote natin. So, kung beauty, electronics, fashion, finance, food, health and beauty, others, insurance, shopping, at travel. So, ako ipopromote ko is electronics. So, traffic acquisition method or kung saan manggagaling yung mga traffic nyo or yung mga customers nyo or yung potential buyers. So, ako ang ilalagay ko is display network dahil sa YouTube channel ko. So, kayo, bahala kung ano yung gusto nyo dito. Kung unclassified, PPC. Yung PPC, guys, is yung pay-per-click or sa Google Ads to or sa Facebook Ads. So, ito naman, lead generation is yung sa emails. Or halos same lang sila ng email. So, ganun siya, guys. So, ako, display network. So, ngayon, kung ano yung ad format natin. Kung text ba, banners, or display. So, ilalagay ko dito sa ad format is product sponsorship or YouTube channel. So, pwede rin Facebook page, Instagram post, or Twitter post. So, kayo guys, kung ano yung gusto nyo. So, ako ilalagay ko is YouTube channel. So, click ko lang ulit is yung next. So, ngayon dito, would you like to activate your premium inventory? So, premium inventory allows you to share your current advertising package or rate card to advertisers. So, kung experienced affiliate marketer na kayo guys, is click nyo lang is yes. So, ako i-click ko lang is no. So, dito ilalagay nyo lang yung company name. So, kung wala naman kayong company, ilagay nyo lang yung name nyo or kung ano yung name ng Facebook page nyo. So, ako ilalagay ko lang is Austin Gabriel Diaz. So, yun guys, na-fill-upan ko yun sa akin. Dito ay common sense na lang. So, company name is yung name ng company nyo or yung name nyo na lang kung wala kayong company. So, email, first name, last name, password, at repeat password. So, pagka na-fill-upan nyo na to lahat, is click nyo lang yung agree. And then, click submit. So, ngayon guys, you're almost done. Your registration is almost complete. We've sent a confirmation to your email, mailbox, at kung ano yung email nyo na nilagay. Just confirm and you're done. So, ngayon pupunta tayo sa email natin. So, yung confirmation email guys is ganito yung mare-receive nyo. Check nyo lang sa inbox nyo or sa spam folder kung andon. So, antay lang kayo, medyo matagal siya dumating. So, click nyo lang to at pwede na kayo mag-login. So, once na nakapag-register na kayo guys, is ganito yung makikita nyo. So, dito hindi pa magiging active yung sa inyo. So, ngayon is pending pa lang dapat yan. So, ito yung ginawa ko dating account ay active na yung YouTube channel ko. So, ganito yung makikita nyo sa account nyo. So, ngayon guys is makikita nyo, minimum cash out threshold is 400 MYR or pag kinonvert yata sa dollars is $100. So, nagka-cash out sila via PayPal or wire transfer. So, para mailagay nyo yung PayPal nyo guys, is punta lang kayo sa account settings and then payment settings. At ilalagay nyo dito yung PayPal email nyo. So, para naman makita nyo kung ano yung mga pwede nyo i-promote, is punta lang kayo sa partner at advertiser directory. At pwede kayong mag-search dito. So, search natin is Lazada. So, makikita nyo dito is Lazada app at up to 10% commission. So, ngayon mag-a-apply tayo dito. So, dito is need nyo pa muna mag-apply. So, dito fill up nyo to. Where does traffic coming from? So, lalagay nyo lang sa Facebook page, ganon, or YouTube channel nyo, lagay nyo lang. So, lagay nyo lang rin dito yung link ng property. So, di ba yung nilagay natin kanina is yung YouTube channel natin. So, yun lang rin yung ilalagay nyo dito. So, how will you be promoting this offer? So, paano nyo ba ipopromote yung mga products sa Lazada? Gagamit ba kayo ng Google Ads, Facebook Ads? So, indicate nyo lang dito. So, dito naman guys, is ilalagay nyo kung saang social media platform ba kayo magpo-promote. So, for example, Facebook, Instagram, Twitter. And then, click nyo lang is save. So, once na na-fill-upan nyo na yun guys, is mag-aantay na lang kayo na ma-approve ni Lazada. So, ganun lang siya guys. So,
So once na ma-approve na kayo guys ni Lazada is magiging ganito na yung pipindutin nyo. Hindi na apply, generate link na. So pag kinlik nyo yan is ganito yung makikita nyo. So pipili kayo kung saan nyo siya ipopromote. So ako dito dahil ito yung YouTube channel ko. So ngayon dito nyo ilalagay yung link ng product na ipopromote nyo. So for example ako ito yung gusto ko i-promote, tong monitor na to. So nagkakahalaga siya ng 18,995. So copy ko lang yung link niya and then paste ko lang dito. And then click generate. So once na na-generate na yun guys, is ito na yung lalabas. So ito ngayon yung affiliate link natin. So ito ngayon yung ipopromote natin sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, sa Twitter, at kung saan pa man. So kung saan nyo lang yung nakalagay na property dito guys, is dun nyo lang siya pwede i-promote. Dahil pag pinromote nyo sa iba guys, is hindi magiging approved yun. So, ganun guys, yung affiliate marketing. Para tayong influencer na nagpo-promote ng services and product. Ang pinagkaiba lang niya is, pag influencer ka, is minsan may sponsored na sa'yo. Or may bayad na upfront yung company. So, dito, depende yung kita natin sa sales natin. Kaya, pwede itong maging full-time business if done correctly. So, to give you guys an example naman kung paano siya i-promote, makikita nyo dito, ito yung description sa YouTube channel ko. So, ito yung specs ng PC ko at makikita nyo yung Lazada affiliate link ko. So, pagka gusto nyo bumili ng mga parts na ganyan is, para masuportahan nyo na rin yung channel is, dito na kayo bumili sa affiliate link ko. So, wala namang mawawala sa inyo guys, sa Lazada pa rin naman kayo bibili is nakatulong pa kayo sa channel natin. Ganito guys, yung isang example ng pag-promote ng link. So, kahit natutulog ako guys, pag may bumili gamit yung link namin na yan, is meron akong commission. Here's another example guys na affiliate siya ng Involve Asia. So, ito naman is sa Shopee siya nagpo-promote. So, ito guys is affiliate link to. Pag kinlik nyo to is mapupunta kayo sa product na yon. So, pag bumili kayo gamit yung link na yon is may commission kung sino man yung may-ari ng page na to. So, ganun siya guys, kahit natutulog tayo is kumikita tayo dahil nakapublish sa different platforms yung mga affiliate links natin. So, hindi siya ganun kadali guys na basta i-publish nyo yung affiliate links nyo is pag may nag-click ay bibili na agad. So, syempre, tayong mga Pinoy is naghahanap pa tayo ng iba kung saan mas mura or kung saan mas better. Pero, I assure you guys na pagka nagawa nyo to ng mas maayos at mas mabuti is sure ako na kikita kayo ng malaki. So, ayun lang guys. Kung meron pa kayong questions, make sure to comment it down below. At kung umabot kayo sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. Once again, I'm Austin Gabriel Diaz. See you on the next one and peace out.